gasket. Sabihin mo gano'n, diyan man lang natin Ganito yung pag-testing kung may tama yung head gasket. kasi napakatigas ng hose. So may pressure. Yan, hindi normal tong ganito katigas. Although normal yung temperature niya, pero sa sitwasyon na ganyan, hindi nawawala yung bulat. May pressure na pumapasok dito sa kulong. Yung head gasket niya, may pressure. Dapat wala yan. Kaya nasabi kong hindi normal dahil sobra tigas. Pangalawa, nagdubli-dubli na rito ng clam, oh. Dubli ng clam dun, oh. Oh, para lang may prevent na hindi siya bibitaw kasi nga may pressure na ito eh. So doon sa nakikita natin doon sa ganong paraan para malaman kung may problema yung head gasket. Ayan, hindi nawawala yan. So dapat walang ganyan dapat. So yan yung isa na dapat na ayos muna. Kaya yung rough idle mo saan hindi nawawala dahil yan ang dahilan. May pressure, maaaring yung tubig pumapasok doon sa pag-compress. Kasi kamo nababawasan unti-unti yan eh. Ito mahina lang yan, yung ganyan, pero hindi yan normal na may ganyan. Habang tumatagal yan, habang nire-rip mo yan, nire-rip natin yan, titignan mo mangyayari dyan. Kasi lumalakas ang compression yun eh. Habang lumalakas ang compression yan, ang mangyayari dyan, lalakas yan. Ayan na. Lakas na, kasi mataas na yung ano eh, mataas na yung ano niya rito eh. Tigas-tigas na oh. Pagka nakaikot siya, nalilis yung pressure, pero pag bitaw, lalabas yan kasi aakit mo niya ang pressure niya. Kasi hindi. Kasi nga bumubumba yung pump na malakas. Napapalamig kasi malakas yung ano na ano. Pero kaya kami siya naka-standby na ganyan, mamaya makikita mo, andyan na naman yan. Sa traffic, problema yan. Pero pag tumakbo ka matulin, okay yan. Wala gano'ng problema. Lalo na pagka may aircon, kasi yung aircon, mainit yung condenser. Eh. Yung condenser yan, oh. Lalo malalagdagan yung init ng makina. Ayan, ang mangyayari dyan kasi yung tubig niya, may kasamang tubig yan, ilalabas niya dyan. Minsan humihigop ata siya, oh. Nung nakanaan humihigop siya ng malakas sa revolution. Hihigop talaga yan. Pero pagka ganyan naka-standby, ganyan yung ginagawa niya. Lalabas ka niya. May kulat ka. Wala kulat ka, boss? Nasa kulat ka? Ayun, may kulat ka niya. Oo. May kulat ka. Nilagyan ko ng kulat ka. Yung ready-made. Piston na namin. Yan, patayin na po niya. Hanggang tumatay. Kasi minsan dito, may mali dito ha. Mamaya tingnan natin. Yan, mandat. Pag may delayed, pag hindi pa humihinto to, makina nahihirapan kasi hindi pa bibitaw yan. Dapat sabay bumitaw yan. Tingnan natin. Dapat sabay ang bitaw niyan eh. Pag bitaw doon, dapat bitaw na to. Minsan sa pagwa-wiring may problema eh. Dali natin, tingnan natin. Kailangan pagbitaw noon, may bitaw rin ito. Pero pagka ito umaandar, minsan kung may delay, bago bumitaw yan, bago mamatay ito, bibitaw na yan. Ang hirap magpaliwanag, tingnan mamaya, papakita ko rin. Pagka ganyan kasi, kung doon kumuha, babalik na rin ang polarity nito. Maglalagay lang ng relay.
Sabay naman. Sabay naman. Testingin natin. Pause ka muna itong isa naman. Siya nalika. Yung isa na testing na yung isa. Oh. Malakas ah. Hindi, ito minsan mayroon. Ano wala? Hindi, mayroon yung ano eh. Kanina hindi nag-hold eh. Ngayon nag-hold na. Tuloy-tuloy kanina. Hindi ba na-videohan yung kanina? Video. Kailangan kasi cleaning to kasi pag hindi na-cleaning papakita sa'yo kanina. Kanina eh, pakita mo sa kanya yung video. Kaya kailangan ma-cleaning kasi pag hindi, minsan ito ano na tandaman to dyan? Bus na. Bus na to. Sobra lakas ng ano. Lakas ng buga ng ano. Pang cleaning ko lang ito. Nag-hold na, kanina hindi eh. Kanina tuloy-tuloy pala no. Oo, sunod ko lang. Hindi, pagka ganito, ang mata ko, ano na, Birds na. blurred na. Straight na ito doon ako. Ang ina naman na ito. Nakasplit na ito na yan. Maririnig mo? Tsaka makita mo dyan pag unang labas manilaw-nilaw pagka nakulinig lang. Puti na. Ano ibig sabihin? Ano ba? Yung dumi. Ah, dumi.
Importante yung mag-hold. Kasi pag hindi mag-hold, magpa-flooding yun yung may gasolina. Pag pinaandar mo. Nakita mo, ganun. Yung apat na yun, ganun ang ginagawa. Lakas pa naman, no? Parang aksiyado sa gasolina eh. Parang malakas problema niya yung may gasolina at saka hard starting. Hard starting. Ay, sa kanya, boss. Oo, yung nagpagawa. Sabi ko dito, ang naging kaso mo. Ayun na, pinagawa ko pa sa sikat doon sa amin na ano yan eh. Pwede ba magre-reduce ng ano, boss? Yung tawag, di ba 520cc ba yan? Yung hindi ganito, yung cc Pwede, ba tawag? pwede. Yung mga, yung ano lang, 4 holes lang, Pwede. 4 na butas. Pwede, kaya lang magle-less power ka ron. Kasi kung ano yung original, yun ang... Ayang talaga, no? Kaya pa, kasi nakita ko doon, ano eh, nag-ano sila ng 4 na butas. Para Pwede makatipid yun. daw. Tipid ka, pero yung power nun, hindi may bigay. Oo. Isa lang hindi nag-hold kanina eh. Bakit ba pinalitan yung ano, yung dalawa mo? Ano dalawa, boss? Di ba may dalawa ka? Oo. May dalawa ngayon. Ha? Tama. Importante lang nag-hold. Kailangan lang siyang ma-free up eh. Parang ang laki Yung valve niya naglalaro yan pagka ganyan. ganyan. Pag umandar makina mo, ganyan nakabilis doon yan. Pag mabilis na, pag mabagal lang makina mo, ang ginagawa niya, pa ano lang, pa isa-isa lang. Oo, ganyan. Parang ganyan lang, pero pag matulin ka na, tuloy-tuloy na yan. So, isang comment lang sir, na-testing na natin lahat, nagpalit tayo ng coil, nag-testing tayo ng injector niya. Yung problema mong, dati mong pinoproblema, kakadyot-kadyot. Oo, kadyot talaga. Dahil ngayon, ano na, Medyo ayos talaga. naayos Wala na. problema. Sa-testing na namin to, pangalawang testing, umuwi na. So, salamat at nagawa naman yung problema. Ang masakit dito talaga problema dati nito, talagang walang power to pag ni-rev mo to eh. Kakandyot-kadyot. Okay. Thank you sa iyo, sir. Saan ba yun sa inyo, sir? Sa Bagungbong. Taga Bagungbong si sir. Thank you, thank you. Yun din.